Ang dami kasing nahulog guys nung kahapon. Ayan guys, ito pala yung itsura ng batilis guys, na kinakain niya. Para hindi siya mahirapan sa pagkain guys. Ayan siya. Tapos yung nag-iisa niyang sisiw. Oo na, ang dami oh. Yan, gumagapang. Ang daming gumagapang. Naku. Ayan, itatapat natin. O, diba? Ayan guys, oh, nagkakahulog-hulog na lang itong mga itlog nila. Hi guys, welcome back sa aming channel guys. Today is July 31 and medyo mainit ngayon sa amin. Kahapon guys, may nangyari dyan sa aming sa aming trapal na nilalagay dito sa may terrace banda kasi nga hindi pa namin mapatapos-tapos din kasi nga wala tayong budget. Ang lakas ng hangin kahapon. Yes, ang ingay-ingay ni Jurassic. So, ang lakas ng hangin kagabi guys, tapos biglang umulan. Yan yung nangyari. May mga ilang pagkain din ng kambing dun guys. So, ibibigay ko yun kay Doy mamaya. Kukunin ko kasi nga napakasayang na napigtas or naputol yung sanga nung isang batilis na nandito sa harap ng bahay namin. Kaya kukunin ko na lang din yun at ibibigay ko sa mga kambing. Ayusin ko lang muna itong mga iilan dito. Tapos, i-check ko rin yung mga ilang itlugan ng aming mga manok kasi nga umulan kagabi. Lalo na yung tinatabunan lamang namin ng sako kasi nga may possibility na naapektuhan siya kahapon kasi nga sa lakas ng hangin din. So, eto na guys, oh, ayan nangyari. Ayan yung tali dyan banda na supposedly nandun sa may langka banda. Na siya, napigtas. Ayun, oh, yung nando doon. So, naputol siya. Kaya ayusin ko muna to. Ito yung napigtas guys, oh. Ito kasi guys, nilalagyan ko lang ng bato. Tapos kagabi, lakas ng hangin. Talagang napigtas. Ay, tanggalin ko muna to guys. Liquid. Tae pa talaga ng manok. Okay, hawak tayo ng ipot guys for today's video. Kasi dun pa talaga naka-ipot yung mga manok. But that's okay. Maghugas na lang tayo mamaya. Oh, di ba? Ayusin ko lang yung pagkakatali, guys. Kadali lang, kay gitalian sana ko niya akong trapal. Tatanggalin ko muna yung mga sanga-sanga talaga dun sa pinaka-stock para hindi tayo mahirapan magbigay sa pakainan ng kambing. Ito guys, maganda ito para sa mga kambing, itong batilis. Sa experience namin, ito yung pinaka-paborito talaga nila. Ang dami kasing nahulog guys nung kahapon. Doy, wag maingay, Doy. Atat na masyado guys. Ayan guys, oh, nandito si Doy. Nagbigay na actually kanina sa partner pero hindi niya kinuhanan ng ganito. Kaya ayan ang yung nangyari. Ayan yung mga natira. So yung mga na lang buto or yung liso niya. Ayan. Tapos yung nandito, ayan, meron pa yung kahapon na mga ilang stocks din. Kaya kailangan talagang kunin yung mga ganito. Kasi magsastock ko sa ni Doy. Pakainan niya. Ayan siya. Naghihintay na may makakain. So, ibibigay natin yung kinuha natin ngayon guys. Tapos yung the rest doon, ay kukunin ko din yun para ibigay mamaya. Ayan guys, ito pala yung itsura ng batilis guys, na kinakain niya. Ayan. Ayan, aligaga na si Doy. Kaya ibigay natin to. Para hindi siya mahirapan sa pagkain, guys. Ayan, nag-iisa lang yan dito kasi nga yung mga kasama niya ay nasa kabila. Tapos may patubigan din siya dito, guys. Mamaya, i-refill ko yan or lilinisin. Ay, naku. Yung mga sisiw niya nandun na. Pakita ko yung mga itlog guys. Oh, may mga, ayan, may mga hanip tayo dito. Oh. Nako, eto. Problema na naman to. Oh. Kuha na muna tayo siguro ng 785 guys. Para hindi tayo mahanipan. Tapos, may sisiw siya doon. Ewan ko kung ilang sisiw yan. Pero mayroon ditong 5 itlog. Hindi ata to nag-succeed guys eh. Parang isang sisiw lang yung meron siya. Teka lang guys. Kuha na muna ako ng 785 para hindi tayo mahanipan. Napaka naman ito, napakakatipa naman. Ayan oh, ang dami. Nung nakaraan guys, nalagyan ko to pero ngayon nga, lalo na kapag namimisa sila, is yan yung
dumadami din yung bunhok dahil sa sisiw. Isa lang ata yung sisiw niya. Napaka-fail nito. Ayun guys, dito tayo. Pakita ko lang sa inyo yan, oh. Hindi ko lang hawakan guys kasi ang dami talagang hanip. Even dito sa mga sako, may mga ilang nakikita ako. Ayan, oh. Ang dami talagang gumagapang guys. Even sa sako, oh. Ayan. Naku, napakakatin nito guys. Kinikilabutan ako. Oh, ayan. Diba? Yan yung mga hanip guys or bunhok dito tawagin sa amin. Tapos yung sisiw na pumipiyak guys, ayun oh. Isa lang talaga. Ewan ko ba anong nangyari. So lagyan ko muna to ng ano guys, 785 at nang hindi ito makahawa sa mga kambing at saka dun sa ayan oh, nandyan sa loob. Guys, budburan ko lang muna to para mawala yung mga nandiyan. Ayun oh, ang dami pala. Ay, nako. Ang dami sa karton, guys. Yung kamay ko, ayan, nagkaroon na. Ang dami, oh. Yan, gumagapang. Yun. Ang dami gumagapang. Nako, nako. Sige, ilagyan natin to ng ano, guys, 785. Pwede din to sana, guys, na spray. Kung sure na tayo sa mga itlog na wala na talaga lang yung laman. Pero sa ngayon, ganyan na muna. Magsisialisan yan, guys. Mag-alis na kayo, please. Dito, i-secure din natin yung dito banda para hindi na makahawa sa iba. Ganyan na muna guys, parang pulbo na lang muna para lang talaga na mawala sila. Ang dami dun guys, oh. Naku eh. Ayan siya. Tapos yung nag-iisa niyang sisiw. 'Di ba? Isa lang talaga. Natataranta na sila kung saan sila pupunta. Kasi nga, naglagay na tayo ng 785. Ayan o. So mamaya guys, babalikan ko na lang to kapag medyo okay na. Kasi sa ngayon hindi pa sila namamatay. So yung iba dyan guys, nahihilo pa lang. Pero kinalaunan yan guys, mamamatay yun. Kaya babalikan ko to mamaya. Dito na part is wala naman. Talagang yung dun banda sa nililimliman tsaka yung dyan sa cartoon guys oh. Sana hindi na lang talaga din ako naglagay ng karton. Napaka-prone din kasi ng karton sa mga ganyan kasi ang daming pwede nilang siksikan sa karton. Kaya nakakapamahay talaga yung mga hanip. So hahayaan ko na muna yon until tomorrow siguro or titingnan ko siya kung kailan siya aalis sa pugaran niya at nang ma-check ko by that time kung wala na nga bang mga bunhok. Pero sa experience namin before guys, lalo na kapag naglilimlim talaga ay galing yan sa mga nanay or sa inahin. Kasi nga 'di ba sila yung kumbaga lumalabas sa kanyang pugaran tapos kumakain, umiinom. Tapos pagbalik niya, kung minsan may mga dala na siya sa katawan niya, lalo na kapag, syempre hindi natin sila pwedeng liguin that time. So yun talaga ang pinaka nagiging problema. Kaya ang ginagawa namin dyan is, tulad ng ginawa ko kanina, naglagay ako ng 785. So far ngayon guys, nandun siya, bumalik siya ngayon. Tsaka yung sisiw kinuha ko, nilagay ko ulit doon. Pero niliguan ko na siya ng 785 at nang hindi na nga din siya lapitan ng bunhok or hanep. So ngayon guys, titingnan ko yung mga nandito rin. Tsaka yung black na nasa likod. At nang malagyan ko ulit ng 785. Napaka-stressful guys kapag ganun kasi kawawa yung mga sisiw. Pagpugad mo sa kanila, yung mga sisiw talagang puno na ng sugat. So napaka-sayang at napaka-kawawa talaga. So tingnan ko na muna yung dito naman banda. Sana naman talaga wala ito siyang bunhok. So feeling ko muna. Ay nako, 3. Yan na lang yung nililimliman niya guys. At feeling ko, sira pa talaga yan. Ilagay ko na lang muna to dun sa ano guys. Ito ma-check natin. Ayan oh, may mga kuto din siya oh. Kailangan na itong liguin. Check ko muna guys. Ilalagay ko muna to sa kulungan. Tapos check ko yung mga itlog. Kung wala yan, hindi na natin to palalabasin. Guys, i-check ko to ha. Feeling ko wala na itong laman. Wala siyang bunhok guys. Pero ayan oh. Ayan, naririnig nyo. O, diba? Wala rin yan. Eto. Lalo, guys. So, wala tayong makukuha dito sa mga itlog na to. So,
So, wala tayong magagawa guys. Kailangan na itong iligpit at nang hindi na siya bumalik. Pero, actually, kinulong ko na lang din siya talaga para hindi na nga siya bumalik dito. Kunin ko na muna to guys. At nang hindi na siya bumalik dito by the time na pwede na natin siyang pakawalan. Standby ko na muna yan dito sa ngayon para nga hindi na muna siya magbalik dun sa nilimliman. O, diba? Ayan guys, oh. Nagkakahulog-hulog na lang itong mga itlog nila. Itong mga itlog na to guys, wala tong kasta kasi ito yung mga iilang itlog ng ating mga hena nandito. Itong tatlo. Nangingitlog na sila pero hindi pa namin binibreed. Kaya, ayan yung ibang itlog nila is tumatagos dito sa mga gilid ng kanilang pinagpapalagian sa ngayon. Ayan, ang dami ko nang naibigay nito sa pamangkin ko din actually. Guys, ayan pala oh, yung mga pato namin dun sa kabila nung nag-vlog ako nung nakaraan. Naglipat sila dito. Ewan, hindi ko alam kung saan yan sila lumusot dito banda. Pero anyway, hinayaan ko na lang din. Hinayaan ko na lang din guys para may kasama din yung isang tandang natin. So, ayan, naghihingi ng pagkain. Guys, so, ayun guys, ang daming nangyari this morning pa lang. So, napaka frustrating yung ganito guys. Nakaka-disappoint din at the same time. Kaso nga din talaga guys, pinaka-option kasi kapag ganyan ay kailangan may incubator para hindi masayang. So baka next time around guys, makita nyo na kami, nagpapa-incubate na lang kami or siguro i-incubate na lang din talaga namin. Gagawa kami ng DIY namin the last time para hindi na masayang kasi napaka-precious pa naman ng mga presyo nila. So at the same time guys, gumastos din tayo sa kanilang pagkain. So kaya ayun yung pinakamahirap talaga sa pagbibreed. Doon naman sa isang manok natin na kumain ng itlog, so far siya is okay. Yung isa naman natin inahin nga kanina na naglilimlim siya na walang similya yung mga itlog. So, ayun, kinulong ko na muna. So, yun lang muna siguro guys yung ating video for today. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo or siguro na-frustrate din kayo, na-disappoint kasi even ako na nag-alaga talaga. Napakasayang, nasasayangan ako. Pero anyway guys, yun lang, ganun talaga yung pagbibreeder. Minsan nasa magandang estado, minsan din naman talaga ay may mga struggles or trials na kailangan nating ayusin or ma-encounter at nang the next time around ay maging okay na. So update ko kayo the next time guys tungkol dito sa ating isang inahin na pagkatapos natin lagyan ng 785. So ayun lang muna guys. Anyway, if you haven't subscribed, please do consider subscribing, like our video and share to your friends. Anyway guys, we have our Facebook page at ang aming TikTok account. Inday Puy Puy po yung aming username doon. Paki-follow na lang. Thank you so much everybody. Goodbye until next mini vlog po. Ang dami kasing nahulog guys nung kahapon. Ayan guys, ito pala yung itsura ng batilis guys na kinakain niya. Para hindi siya mahirapan sa pagkain guys. Ayan siya. Tapos yung nag-iisa niyang sisiw. Oo na, ang dami oh. Yan, gumagapang. Ang daming gumagapang. Naku, naku. Ayan, itatapat natin. O, diba? Ayan guys, oh. Nagkakahulog-hulog na lang itong mga itlog nila.